Kumbawa, minasang! So, flash ko sa inyo guys, ang display ko subong bago ko arrange sa ako niya mga stuff diri guys, no, gin-rearrange ko para something new naman guys sa mga madam people. Okay, so may mga, ano ba ko di guys, no? So, Aesop is, may ara nag-eyeball na guys, no? Cow, beauty product na muna guys is Cow Soap. Okay, so, number 1 market in Japan, then Nivea Lotion, Premium Moisturizer, for moisturizer in your skin, no? Gaglossy ang skin, naman ang mga benefits guys. So may mga ako nila mga ano ko na guys, no, sa mga display purposes, for gift, no, na may mga antique type guys, no, rice bowl. So on the rest may mga bayo ko di guys, no, pwede ka mo di ka visit sa akon anytime. So ano na siya, sulfur wood, no, made of wood. Then yung mga bag, tote bag, no, this is duck pictures namin na siya, polyester, made of polyester, PVC holder. Okay, so kaya naman ko nga Minnie Mouse, no, nami social ang dating guys. Then may Sakura vine ako guys, may mga Sakura bandera ako guys, no, postcard, no, kaming na mga Sakura flowers, no, nag-aalabutan na sila, tululubo na sila guys, nagabulululak na sila dito sa Japan, no, nag-bloom matamat na. So I have sa Kapan Sulzer porcelain, so 350 na lang guys, atagos inyo. Okay, sorry, this is brand new. Then duwa na siya ka color, si pink, then si violet. And the rest, no, ara siya guys, 50 pesos na siya guys, no, putangan sa mga sauce or candle. So decorative plates and saucer, pwede magamit sa inyong setup. Kaya Snoopy, no. So 90 pesos na sila guys, no. Gold na siya, kita mo gold na siya. So may ano na siya, may jar, then saucer, porcelain and ceramic glaze, no, saucer. Then gold-plated tablespoon para sa cake. Then I have a vintage Japanese wooden tray. And the rest, school supplies, no, may mga nail art ko da guys, kompleto. No, nail art, ala siya guys, no. Then mga pencil, ball pen, so I still have ball pen. Daw ako ball pen. Okay, ball pen pa ko guys, damo pa na. Then stop toys. So this is cups with UV protection. Namin na sa guys, perfect po na sa summer. Mainit, sa protect sa init. Okay, may cargo. Gibilog ko na guys para magandang dating niya. Then mga envelope with AO paper materials, na made of AO paper material, Japanese washi. Then I have earring, a non-tarnish, no, 150 na lang na siya guys, super social. Then this is Terno Marie Claire, that is for transpatulog. 500 pesos na lang siya guys, no. Barato na siya, pwede na mga 50% na. Okay, kung gusto nyo 50% na lang siya guys, 250 set na lang siya, bagong na siya guys, no. I-grab yun na. So iyo paper, so this is my decorative, this is for sale lang mga na 1990. So lucky charm na sila guys, no. Cute. So ipatubang ta sila kasi simple dapat nakatubang na sa door, no, like that. Like this. So mirror, no, lucky charm na sa. So Aesop guys, that is ito iyan na. So this is pasta bowl, no, 150 lang si pasta bowl. This is porcelain. And the rest sushi plates, so 150 si sushi plate. Then habon 100. So 500 sa Nivea Premium Lotion. Bag-o sa guys, no, nga namin yung skin nagaglossy. And the rest may arma sa babaw, there's air freshener, deodorant, then Snoopy. Okay, Snoopy. And the rest 300 na lang na si shoes. And the bags, no, new arrival na namon yung mga bags size. So brand new na sila tanan-tanan. So this is 1,000 set na sa Scarabia set na siya. This is 150. Si 150, that is si kimono boy. Okay, nakakimono sa Oryakata. Okay, nakakimono. So this is a girl. Okay, girl. Ara siya guys, kimono siya. Isa yukata. Then this is Scarabia. Siya guys, si 150. So, si Baba, may tagyan naman na guys na may nag-eyeball. Pwede man yapon kasi nung na that is 152. 150. Okay, and the rest. So, ano mga bags. Ito mga bags. Travel bag, cluster bags. Then this is a tote bag. Type no bags na siya guys, may knapsack. So namin sila ng mga bags, so perfect na siya. Kung may laktan ka mo, din mga documents, pwede ma-put it on. Tanan. Shoes. So this is back towels, stationery, and the rest. Okay. So tudlo na kung anong gusto guys, no. So namin na sila guys, no, may mga ano kami guys, no, mga triple candle and the rest, no, decoratives, then wooden plate, saucer, and the rest, top toys sa babaw, chinelas, then may mga hand wash pa ko na guys, no, disinfectant, I have also then baso,
No, 50 pesos na lang sa baso, guys, no, ara siya. So, 50 pesos na lang si baso, ne? Ara sa Mickey Mouse. Si upod ko na da. Para cute siya. Kasi sumasabay sa mga Disney character, no? This is Minnie Mouse, ara siya, guys. Okay, pwede siya ma-decorate dira. Okay, like that, ne? Cute. Ara siya, 50 pesos, 50 para sa mga kids na may handle na siya. Good quality and new arrival na naman, guys, no? Kag brand new. Okay, so ari pagi, guys, this is Sakura, no? Sticker na siya, guys, no? Feature Sakura, cute. Then bandera and postcard. Okay, available. Okay, Rishimasu mga madams, kung the rest ng mga assorted kami di, guys, na cyclist wear, no? Find out, no? Short 100 na lang na sila, guys, no? Boxer short. So, ara mga pang swimming, okay, barato na. 150 na pang swimming, guys. And the rest, no? Erata. Okay, yoroshiku shimasu. Then, may mga laundry pouch. Then, makeup pouch. Okay, available na din, guys, no? So, that is 150 na lang, guys. So, this is brand new. Markdown kami, guys, no? Flare. So, Flare. This is fabric conditioner. Okay, yoroshiku shimasu. Mga madams ko, madam people. Arigato.